Hello mga kabistak, no? Ako i-share sa inyo kung paano na ko gipang-edit ako mga videos na gina-upload na ko sa Facebook at sa YouTube. I-share na ko sa inyo kung sa kong app na gamit. Ang gigamit na ko na app is KineMaster. KineMaster siya. Simple lang siya na app. At saka dali na kayo gamitin kung paano ka mag-edit ng mga video. Dali na kayo. KineMaster. I-download ninyo sa Play Store, makita na ninyo kung saan na siya. Kung saan na siya na klase na app. Basta ang pangalan niya is KineMaster na app. Kung gusto mo na mahibawan kung paano na mag-ipang-edit ako mga video, iwasan ninyo video. Para na kayo mahibawan kung paano na ako nilagyan o mga background music o mga sound effects ako mga videos. Kung bago pa ka sa akong channel, subscribe na. Subscribe na. Share ko ba para daghan ko makita. Basta, turo na ko kung paano na ako ipangikit ng video. Bye. Sa wala pa kaybaw kung unsa nga apps akong gamit, ang app na akong gamit is KineMaster. Kung wala pa mo KineMaster, pwede nimo siya i-download diri sa Play Store. Play Store ka mag to. Tapos search nimo ang KineMaster. KineMaster. Ako kay nana mo koy KineMaster. I-open na nato na siya. Kay nana mo ko daan. So, i-open na ako. Tapos, mo na yung itsura. Kung makita ninyo, na siya itulo ka circle. Piliyon mo ang pinakadako nga circle. Kining may plus. Kining may plus. Pinduto na nimo. Tapos, mo na yung maging itsura. Piliyon mo ang 16:9. Kining 16:9. Kining paslan nga 16:9 kining paslan. Pinduto na nimo. Tapos mo na yung magiging itsura niya. Wala. Kung makita nyo, blanco pa siya. Ang himuon nimo, mag-add ka. Add to ka sa media. Tapos, pili ka video or mga picture sa aking video. Ayan, video. Tapos, check. Ano siya yung resulta? Ano yung itsura? Tapos, kung nakuha mo siya na add, kung gusto mo siya mag-add o music background, pwede add to sa audio, tapos dili kang pili. Ako, kay nakaset naman ako ang mga music, mga background music o mga sound effects. Kumbaga naka-arrange na siya ba, naka-folder na siya. Makita niyo na siya background music o sound effects. Dira na ako gipang save akong gipanggamit ng mga sound effects o mga video. Dire. Adto ta pili tag mga music or background music na. Ana. Kung gusto na may i-plus na nimo kung makita na right plus makita. Plus tapos check. Tapos play. Kung hinay ang imuang tingog sa video nimo, ang himuon nimo para mo kusog, pinduto nimo yung video. Tapos kung di ba may speaker na may speaker na symbol, pinduto na nimo. Tapos patasan nimo yung video dire, kinikita ninyo. Itaas na nimo. Tapos i-auto volume. Wala siya. Kusog na unsay diferensya niya. Ang upang lalaki pa,
dyan sa babae. Diba? Diba kusog na yung tingog. Kusog na yung tingog. Kung gusto nimo nga ibahon ang tingog, ibahon nimo, ilisda nimo or pagamyan nimo ang tingog. Pinduton niya pa nimo ang video. Tapos dito gyapon magto sa speaker. Tapos na kayo makita nga pitch sa baba di sa ilang i-full na nimo dire kini ba kini. Pataasan nimo. Tapos mausap na yung tingog na dahil. Ang lalaki ba kumakadyan sa Diba? Usap na yung tingog. Tapos, kung gusto mo siya mag-add kag mga katong mga sound effects ako kay na mo kay nakabutang kini mga kini kana i-plus na gyapon nimo. Tapos kung gusto mo siya, di ba na dilitan ng sound effects ka ng kuan nubo na po itaas. Kung gusto mo siyang pagamyan, i-anara mo siya. Na. Ang lalaki ba kumakadyan sa babae. Ano siya? Na kung gusto naman siya kini ang katong kining laugh, gusto naman siyang dalon dire. Dili mo siya kailangan pang magkuhan. I-drag ra mo siya. I-press, tapos drag mo siya patubang dire. Kung asa mo gusto ibutang, ana. Press mo siya nga dire ibutang or dire. Basta ikaw na bala kung asa mo siya i-timing. Tapos, kung gusto nimo mag-add og mga memes video katong dire dapita kung gusto mo siya ibutang dire. Ang imo nimo i-cut nimo siya. Nakay upat nga pagpilian nimo. Kining kung gusto mo siya lagyan, split playhead. Playhead. Yan. Split nimo siya. Walay na bawas, walay na dungag sa imong video. Nana yung itsura. Nana yung itsura. Na kung gusto naman siya nana siya na, plus na. Kung gusto naman siya lagyan ng dream good sa layer, naapod siya media. Diba? Media effect, overlay text, handwriting. Dire po naapod siya media. Diba? Ang diferensya niya kapag sa layer ka, kung pindutan mo media, kasi kuha ka ng video. Kuwari, itong video na to. Yan. Nana yung itsura, kumbaga mabutang siya dire sa yung video. Wala siyang diferensya. Dire siya makuhaan. Parang bati kailan taon nung nana siya. Para dili siya maging yung kung mag-add ka memes videos, dapat dili ka dira mag dito ka sa diri ka magto sa media kani ba na kani dito ka mo adto tapos ang matabuan na mo continue yung video pares na ba dili pares na murag patungan bitaw yung video nana siya yung itsura niya. Ay, nana siya. Ikaw, tapos kung gusto mo mag-add pag mga sound effects na asan mo ibutang, nana. Tapos, tuduan buta mo kung paano na ko siya gislow akong mga video. Dito ka mo ato sa video mo, tapos na kayo makita nga speed. Yung speed niya, gusto mo siya slow, paana. Slow mo siya. Slow, example. Ayan. Diba? Slow siya mag-slow yung video. Kung gusto mo siya padalion, paano niyo, patasan niyo mo dili. Dali na siya. Okay. Dali na siya. Nana yung kuan. Pero dili ko din yung dali kayo. Nana na ba mga 1.5. Kaya normal niya is 1 na. Nana yung mga surad niya. Nana yung magiging itsura. Nana ra ka simple kung paano mo siya i-edit yung video. Nana ra. Diba dali ra kayo. Basta ikaw na bahala kung paano mo siya
Palamingan mong video, paano mo siya kubunggahon. Basta ikaw na bahala. Ikaw mag-cut. Basta alam niyo mag-cut ha, hindi rin mo cut. May gunting ba? Ikaw na bahala kung paano mo siya i-cut. Ano na simple, diba? Dali ra kayo. Diba? Dali ra kayo siya i-edit. Kung naway pangutana ka regarding kung paano nako siya uban nga hindi pang gamit nako, ask lang muna ako kung paano para matudloan ta mo kung paano na siya ginahimo kung sa mga himuon. Ask lang muna ko bago na ko na siya. Basta dito lang kung nautunta na mo inibawan sa kung ginahimo nga video para sa inyo. Thank you. Salamat.